Si Urbana at Felisa ay magkapatid. Si Urbana ang pinakamatanda, kasunod si Felisa at ang kanilang kapatid na si Honesto. Isang araw, nagising siya na walang laman ang kama. Sa kanya napagtanto ng kanyang kapatid na si Urbana ay umalis papuntang Maynila. Para magkaroon ng ugnayan sa isa't isa, pareho silang nagpapalitan ng kwento sa pamamagitan ng liham. Mahal kong Urbana, naaalala ko pa noong tayo ay bata. Madalas tayong naglalaro sa ilalim ng puno at maya-maya ay tatawagin tayo ng ating mahal na ina. Ngunit, hahayaan mo ako maglaro at susunod mo ang kanilang utos. Kahit na pinupuri ka ng iba, nananatili kang mapagkumbaba. Naging mabuting ehemplo ka sa akin, kaya gusto kong maging katulad mo hanggang sa pagtanda ko. Nagmamahal, Felisa. Felisa, mula sa pagising ko sa umaga, magdadasal ako, ginagawa ko rin ito bago kumain ng karne, bago lumabas ng bahay, bago mag-aral at bago matulog. Felisa, aking mahal, kailangan mong panatilihing malinis o malinis ang iyong katawan, hindi lamang sa labas, kundi maging sa loob. Kasama na rin dito ang pagiging malinis sa loob ng bahay. Ang mga dalaga ay dapat na parang isang kaismolyer na isda, dahil ang isdang ito ay may dimdim. Ibinababa nito ang kanyang mga palikpik upang matakpan ang kanyang dibdib. Mag-iingat at huwag hahayaan ang iba na maging bastos o mag-isip ng masama tungkol sa iyo. Nagmamahal, Urbana. Mahal kong Urbana, kamusta ang Maynila? Sana lagi kang mag-iingat. Sina inay at itay ay maayos naman. Ang aking pag-aaral ay pinagbubutihan ko. Nais kong humingi ng payo dahil ikaw ang nakakatandang kapatid at ikaw ang aking hinahangaan sa kabutihang asal. Nagmamahal, Felisa. Mahal kong Felisa, ikinagagalak ko ang iyong pagsulat at ang aking nabasa. Maligaya akong malaman na kayo'y nasa maayos na kalagayan. Ako'y maayos lang din dito sa Maynila. Sobrang kagalak-galak na ako'y iyong idolo sa pagiging mabuti. Ang payo na aking maibibigay ay sana'y iyong magawa. Ikaw ay bata pa lamang, huwag kang makikiluklok o sasagot. Kapag ikaw ay galing sa eskwelahan o sa laruan, ugaliin mong magmano. Bukas ay araw ng linggo. Kayo'y magsisimba ni na inay at itay. Maging mahinhin at taimtim na mananampalataya at laging magpasalamat sa Diyos. Hanggang dito na lang, aking kapatid. Lagi kayong mag-iingat. Nagmamahal, Urbana. Minamahal kong Urbana, ikinalulugod kong sabihin sa iyo na ang ating nakakabatang kapatid na si Honesto ay iba sa ibang mga bata. Ipinagmamalaki ko siya sa kanyang mahinhin na ugali at kabaitan. Baka ganoon din ang mararamdaman mo kung pagmamasdan mo siya. Nais ko ring samantalahin ang pagkakataong ito upang pasalamatan ka sa pagpapadala sa amin ng mga liham. Dahil natutunan namin ang bawat detalye nito. Inutusan ko sa Ernesto na pag-aralan ang mga sinulat mo mula sa iyong mga nakaraang liham. Sinunod niya at ginawa ang sinabi ko. At nang maglaon ay natutunan na niya at pinagkadalubasan ito. Nagmamahal, Felisa. Mahal kong kapatid, ako'y labis na natuwa dahil sinunod niyo ni Honesto ang aking mga payo. Itong mga huling sulat ko sa iyo na may nauukol sa kalagayan mo at ang iba'y aral kay Honesto.
Sabihin mo kay Honesto na ang galang na kailangang gamitin ng bata sa matanda hindi kailangan sa sulat ng matanda sa bata. Maliban na lamang kung sa bata ay may makikitang bagay na sukat igalang. Alinsunod sa sinabi ko sa iyo na ako'y magpapadala ng mga panuto sa pagsulat, ipababasa mo kay Honesto. Hanggang sa muling sulat, Nagmamahal, Urbana. Aking minamahal na Urbana, ikinagagalak kong ipaalam sa iyo na nakausap ko na ang ating ina tungkol sa plano kong pakasalan si Amadeo. Nagmamahal, Felisa. Lubos akong nagpapasalamat na ipinaglalaban mo ang iyong pagmamahal. Hanggang sa muli, Felisa. Nagmamahal, Urbana. Mahal kong Urbana, habang naglalakad kami palayo sa simbahan, aksidenteng nadapa ang ating ama. Kaya ito ang dahilan kung bakit nabali ang buto sa kanyang dibdib. Dahil dito ay nahirapan siyang huminga. Ngunit bago ang kanyang huling hininga, sinabi niya sa amin ang kanyang huling mensahe. Sabi niya, huwag mong pagsisisihan ang maliit na halagang gasto sa iyo at sa pagpasok mo sa kumbento. Talikuran mo ang mundo at mangako sa Diyos na ikaw ay magiging malinis, walang bahid dungis hanggang sa nalalabing buhay mo. Nagmamahal, Felisa. Susundin ko ang huling mensahe ng ating ama. Lubos akong nalulungkot sa kanyang pagkamatay. Mangyayaring palaging bisitahin ang puntod ng ating ama upang ipaalam sa kanya na siya ay walang hanggan sa ating mga puso at hindi natin siya makakalimutan. Mahal na mahal kita, Ama. Nagmamahal, Urbana.